Sa mga oras na ito ay nakahanda ng saksaki ng babaeng elf si Ronan. Sa kabilang banda si Ronan, ay pinipilit ikilos ang kanyang katawan para iwasan ang paparating na ataking ito, ngunit sa kabila ng pagsisikap niyang ito ay hindi pa rin siya makakilos. Sa kabutihang palad sa sandaling tatama na ang atake ng babaeng elf, ay ginamit ni Sarante ang kanyang mana shield para protektahan si Ronan. Nagalit naman ang babaeng elf sa panginyalam niyang ito, Samantala si Sarante, habang patuloy na sinusuportahan ang kanyang mana shield para maprotektahan si Ronan, ay galit na sinabi sa babaeng elf na sinabi na niya sa kanya na hindi niya siya mapapatawad kung sasaktan niya si Ronan. Nang makita naman ito ni Ronan, ay agad niyang pinatitigil si Sarante dahil magiging mapanganib para sa kanya kung ipagpapatuloy niya ang pagkonsumo ng kanyang mana sa ganoong kalagayan. Sinabi naman ni Sarante na sapat na ang kanyang ginawa na pagbibigay sa kanya ng oras para makapaghanda sa kanyang gagawing pag-atake, kaya muli niyang sinabihan si Ronan na umalis na at ipaubaya na sa kanya ang lahat. Pagkasabi niya nito ay napansin ni Ronan ang malaking pagbabago sa paligid at kasunod nito ay ginamit sa kanya ni Sarante ang kanyang kapangyarihan upang ilayo siya mula sa babaeng elf. Galit namang sinabi ng babae elf na kung sa palagay ba niya ay mananatili lang siya sa lugar na yon. Ngunit sa sandaling gagamitin na niya ang kanyang sandata ay mayroon siyang naramdamang kakaiba at sa sandali ding iyon ay naisip niya ang isang posibilidad at nang tumingin nga siya sa bandang itaas ay nakita niya ang ilang patong ng magic circle na nakahanda ng pakawalan sa kanya. Habang pinagmamasdan pa niya ito ay napatanong siya sa kanyang sarili kung paano niya nagawa ito sa kabila ng kanyang malulubhang sugat. Sa kabilang banda si Sarante, bago pakawalan ang kanyang atake, ay sinabi sa babaing elf na ito na ang katapusan ng kanilang koneksyon. Pagkatapos nito ay binanggit na niya ang kanyang huling paalam sa kanyang dating sister. Pagkatapos nito ay pinakawalan na ni Sarante ang kanyang atake, na nagdulot ng malakas na kidlat na tumama sa babaing elf, na ngayon ay napapaungol na sa sobrang sakit na kanyang dinaranas. Kasunod nito ay nasundan pa ito ng isang malaking pagsabog. Samantala si Ronan, habang pinagmamasdan ang lahat ng nangyayaring ito, kasunod nito ay natuon ang kanyang pansin, patungo kay Sarante na ngayon ay binibigay ang kanyang buong makakaya upang tapusin na ang babaeng elf. Samantala habang tumutulo ang dugo sa kanyang bibig ay naisip niya na kailangan niyang tapusin na ito, kahit pa ang maging kapalit ay ang buhay niya. Sa kabilang banda ang babaeng elf ay galit na tinawag si Sarante, at sinabi pa na siya ay isang baliw na naniniwala sa isang multo ng nakaraan. Kasunod nito ay nilabas na niya ang kanyang kapangyarihan, at sinigawan si Sarante na sinasabing napakalakas ng loob niya para gawin yon sa kanya. Pagkatapos nito ay tuluyan na niyang napawalang bisa ang atake ni Sarante, at dahan-dahang naglakad papalapit sa kanya. Habang ginagawa niya ito ay sinabi niya na sila ang mga napiling apostles ng mga bituin, at habang taglay nila ang blessings of the star na ibinigay niya sa kanila, ay walang sinuman ang makapipigil sa kanila. Idinagdag pa niya na sa mga oras na ito ay hindi na niya kailangang pilitin pa siya na sumanib sa kanila, kaya oras na para mamatay siya. Ngunit sa kabila ng nakaambang panganib na ito ay sinubukang pigilan ni Sita ang babaeng elf, habang si Sarante naman ay naisip na ito na marahil ang kanyang katapusan. Kaya sa sandaling ito ay kinausap niya si Ronan sa pamamagitan ng telepathy, at dito nga ay sinabi niya na wala na silang oras kaya didirekta na siya sa punto. Sinabi niya na napansin niya na kayang ipawalang bisa ng kalaban ang kanyang mga atak gamit ang teknike na Blessings of the Star. Nang marinig naman ito ni Ronan ay naalala niya ang mga katangiang ito ng mga kalaban noong nakaraan niyang buhay. Binanggit din ni Sarante na ang babaeng elf ay kasalukuyang hindi makakilos ng mabuti dahil sa kanyang mga sugat. Kaya ito na ang kanyang pagkakataon para makatakas sa lugar na ito at ipaghiganti na lamang siya sa ibang pagkakataon. Sa kabilang banda si Ronan, matapos marinig ang lahat ng ito, ay sinabi kay Florante na sinong nagsabi sa kanya na magpaalam na, pagkatapos nito ay nagpakawala siya ng atake patungo sa babaeng elf na agad din namang napawalang bisa nito. Habang minumura pa niya si Ronan, ay tinawag naman ito ni Sarante at tinatanong kung ano ang kanyang ginagawa. Galit namang sinabi ni Ronan na wag siyang magtatangkang sumuko dahil hindi pa ito ang katapusan ng lahat. Sinabi rin niya na meron pa siyang hindi nalalaman tungkol sa kanya. At iyon nga ay simula pa noon, hanggang ngayon ay kahit kailan ay hindi siya tumakbo sa anumang laban. Kaya nakiusap siya kay Sarante na kahit ngayon lamang ay magtiwala siya sa kanya. Samantala ang babaeng elf ay ngayon ay masama ang tingin kay Ronan, at sinabi na kahit na hindi niya sineryoso ang mga atak nito sa kanya, ay patuloy pa rin ito sa muling pagbangon kaya sa sandaling ito ay muli siyang nagpakawala ng atake patungo kay Ronan. Agad namang pumorma si Ronan upang maghanda para sa paparating na atake, ngunit bago pa man ito dumating ay pinurotektahan na siya ni Sarante gamit ang kanyang lightning rain. Sa kabilang banda ang babaeng elf ay nagulat sa pangyayaring ito, at sinabi na si Sarante at si Ronan ay parehong nakakainis na. Ngunit matapos niyang sabihin ito ay bigla siyang inatake ni Sarante, gamit ang kanyang lightning, na direktang tumama sa kanyang mukha. Ngunit dahil na rin sa kanyang blessings of the star ay wala itong gaanong epekto sa kanya, kaya tinanong niya sa kanila kung pinagtitripan ba nila siya, dahil ang ganitong klasing mga atake, ay wala namang epekto sa kanya, dahil tinataglay niya ang blessings of the star. Habang sinasabi pa niya ito ay sumugod na si Ronan, sa kabilang banda, ay muling nagsagawa ng pag-atake ang babaeng elf gamit ang kanyang espada patungo kay Sarante. Sinabi pa nito na bal wala lamang ang kanilang pagsisikap dahil walang epekto sa kanya ang anumang atake nila. Ngunit bago pa man tumama ang kanyang atake, ay naunang tumama ang atake ni Ronan at pinutol ang isa sa mga braso ng babaeng elf at makikitang tumalsik ito papalayo sa kanyang katawan. Samantala si Ronan, matapos magtagumpay sa kanyang atake, ay sinabi na tama nga siya dahil iyon mismo ang gusto niyang isipin. Napangiti naman si Sarante matapos makita ang tagumpay niyang ito, na parabang nabunutan ng tinik sa kanyang dibdib. Samantala ang babaeng elf na hindi pa rin makapaniwala sa nangyari, ay tinanong si Ronan kung paano niya nagawang malampasan ang kanyang Blessings of the Star sinabi naman ni Ronan na hindi rin niya alam, kaya tinanong niya ito kung naku-curious ba siya tungkol dito. Galit namang sumugod ang babaeng elf at sinasabi na imposible iyong mangyari, ngunit bago pa man niya matapos ang kanyang sasabihin, ay muling nagsagawa sa Ronan ng pag-atake sa kanya, at matapos niyang gawin yon ay mayroon itong gulat na ekspresyon at tila hindi pa rin makapaniwala sa mga nangyayaring ito. Pagkatapos nito ay tuluyan ng bumuka ang mga sugat na kanyang tinamo mula sa atake ni Ronan, at habang pinagmamasdan niya na tumalikod ito at maglakad palayo sa kanya, ay sinabi ni Ronan na kung talagang nais niyang malaman kung paano yon nangyari, ay tanungin niya mismo ang sinasamba niyang mga bituin. Dito na po nagtatapos ang latest chapter, kaya till next week ulit mga lods, pag-update ulit ng manhua. Maraming salamat din sa lahat ng mga nanood at kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasuyo na lang Lods, malaking tulong na yan para sa channel, at kung hindi naman kalabisan ay palike, comment, at share na din po, para mas marami pa ang makapanood. Maraming salamat, at see you on our next video. God bless you all.